Happy Friday. Today is Friday. Magsiga-siga na sa atong mga kamatahan ito. Happy Friday. Trabaho ako ngayon. So gabi akong gagabi akong hindi ko alam ano to dito. Gabi akong magtawag yung alis. Pauwi. Naghintay ako sa aking tiyan na aalis na naman tong magli-late na naman tayo as always sa trabaho. Super malamig ngayon. Ngayon? Mga below the belt. Below the belt. Below siya. Ang temperature is very matugnaw. Ko yung sweater ko para pag uwi ko diretso na yun ang susuotin ko sa gabi kasi grabing malamig. Kanina nga hindi ako nakabangon ng maaga kasi tiko ko sa kuan pantas ako kadiyot ha. Tugnaw ay grabe ka tugnaw. Mura ko ni mura na ganun. Mura naho akong glove. Where is that? Dito ang glove ko. Dito. Sa glove. Very tawag yun gunit na mo din na kayo larga na wala snow karon pero grabe lang kay katugnaw 10 degree. Siya tugnaw hangin sad. Akan mag-feel na ko ang kanang kuan ang akong glove is too small. Bisan pag nakoy glove, tugnaw lang gyapon. Lusot ang katugnaw. Ang tugra jud ay. Kalimutan ko kanang-on ako sa kyanan. Before ko na ko taas mo sa kay gas kung imong i-on ba. I-on mo kanang kuan. Ay, huy. Hilo pa dyan siya. I can feel in love forever. Ang akong puan, ang bisan pag nagkuan akong jacket nga baga, puro baga. Nilusot pagyapon ng katugnaw kay naog man siya. Mga naa sa mga
10. Naman siya sa kanang kina kuanan. Okay na. Itong kamot eh. Ang tanabang gloves sa puting gamaya. Ano nga? Akong ba nakalimot ko sa akong usa ka glove. Magmas na ta kay grabe yung katugnaw. Paano na ako ni akong kuan. Di na ako dadun ako ang singin anak. Kanang red day tato. Red day today. Today is red day. We are doing red. Anak, mura sa dagan. Nasa ubay-ubay sa tao karon sa tindahan. Matingin tugnawa ay. Ano man eh? Dili naman kuan sa kandunggan. Kung taon na to. Una abatay mga kanang sa tunalong. Ay, ninaog jud oh. Taga ko din ang akong earrings. Itong earrings, taga pa jud. Din na kay mawa na sad ni akong earrings wala na sad ni siya. But anyway guys, thank you for watching. I'll see you tonight. Kay kuan na late na ko. Guys, good morning guys. Look at that, so sunny pero ano, super lamig yung neighbor namin, no. Sa neighbor namin. Yan, ang snow. Nandun ang init pero malamig. Malamig siya. Sa likuran dyan. Luto tayo ng mais na kanin. Umaga, early na morning. Itlog pa more. Luto tayong itlog. Guys, nandito tayo sa ano na naman, sa ating kariton. Untag snack oy. Mag-snack oy tayo. Nakaon ako kanang sabi dinner namin. Sabi dinner ko dito. Nandito ako sa karon ni ko pala kasi malamig. Nagdala ko ng lomboy. Nagdala ko ng lomboy sa lomboy. Ito lang kakainan ko. Kaya ano tawag yun agay. Meron akong konting oras. Nakalimutan ko na meron pala akong lumboy. Mukbang tayo ng mukboy. Bukas ay mag-snowstorm daw bukas. Buti na lang wala akong trabaho. Yung mga langgam na gano'n na lumalayas. Tignan nyo. Ayun, kita nyo.
nag-alisan kasi mag-storm na bukas sa amin. So alis sila. Hindi ko alam kung saan kayo sila magpupunta. Kasi dami nagparid. Alis din sila. Wala yun. Kasi ano daw, storm bukas. Yan. Mag-asawa, ito yung dalawa eh. Kasi yun, alis na sila eh. Alis. Meron pa doon, oh dami oh. Alis na. Balik tayo sa ating ano, itong kamukhain dito. Inig-uli na lang na kung kaon ko kay kanang kuan man. Parang time kung mukaon kunya mukaon sa kog uli sus man samot tag panambok. Samot tag manambok. Okay guys, ang ganang ko. Kasi may ano na ako 5 minutes. Kasi matagal din ako makatap ano na kasi pagpunta ko sa loob i-take off ko tong jacket and then anuhan ko ng plastic kasi maybe sa mga work eh magano ng plastic sa bag nila sa cook nila kung ano may jacket ko para sa kuan dikay sa ano dikayan dali ara ng lakaw ang kuan langgam adi kay sila makadukado maadto na ko kay malit na ko yan naman to kung cover dami pa tayo iusap cover natin saan man yun kung ginaano saan na yun ang cover ganito natin kukulit kasi kinilig yan sila sa mga kukulit. And let's go na. Alis na tayo. Alis na tayo. Dalhin ko itong ano yun. Ito kasi gabi magtawag yun malalamig. Ay. Nag-parking ako sa malapit para ano ko daghan kay kung garbage sa akong sakyanan tingnan vacuuman ba kay kuan vacuumanan siya kay iwan ko na lang tong ano ko yung glove iwan ko na lang dyan tayo na bye guys.
Nidaghan na guys. Oh, nidaghan na siya oh. Kuan na ba? Oh. Tagap-tagap na jud ang kuan do. Ang snow. Awa mong neighbor. Ang neighbor ay nagkuan cleaning sa kanilang ano. Ay,